and welcome back dito sa ating YouTube channel. Ayan, so sa video natin ngayong araw, i-share ko sa inyo yung pinakabago kong vlogging equipment na ginagamit ko together with my cellphone. Meron kasi mga pagkakataon na mas okay mag-vlog using my cellphone, especially kapag nagmamadali ako. Kasi pag sa cellphone, doon ako nag-film, doon pa ako nag-edit. Kaya parang mas madali sa part ko kung medyo busy ang schedule. Although yung mga vlogging equipment naman na shinare ko sa inyo before, ay okay naman talagang gamitin sa cellphone. Yun nga lang, may mga pagkakataon kasi na kailangan ko silang bit-bitin sa ibang lugar at doon ako mag-film. Ang nagiging problem ko, masyadong mabigat at matakaw sa space. Yun talaga yung problem ko. Kaya kung mapapansin nyo, bihirang-bihira akong mag-upload ng video na wala ako dito sa aking studio. Or wala ako dito sa aming bahay. Commonly, nandito lang. Kasi nga, mabibigat nga yung mga gamit ko. And luckily, ngayon, ayan, meron ng bagong smartphone vlog kit ang Ulanzi. Ayan, so eto siya. So, ikinahon ko muna ulit yung ating mga vlogging equipment para makita nyo kung ano yung aasahan nyo kapag ka bumili kayo. Ayan, so nakakahon siyang ganito. And then, inside the box, ayan, ang una nyo makikita is yung bag. Yes, meron siyang bag. Yun ang nakakatuwa sa kanya. Ayan, so mas madali mo siyang maililigpit. Isa sa naging problem ko na nag-i-start akong vlogger ay ang space. Wala kasi akong studio before, nandun lang ako sa bahay ng mother ko. And napakaliit ng space. Kahit may pambili ako ng tripod, ng ring light, etc. Hindi ko magawang bilhin kasi saan ko ilalagay. Yun ang pinaka naging problem ko. Ayan, so with this smartphone vlog kit, hindi ka mamumroblema sa space kasi kasya na siya lahat dito sa maliit na bag. Buksan na natin itong bag. Ano yung aasahan natin? Ayan. So, charan! Ito yung mga laman ng ating bag. Siyempre, yung mga paperworks. At itong tatlo na ito. Ayan. Yung pinaka mahalagang gamit na kailangan mo kapag magbablog ka gamit na yung cellphone. Siyempre, unahin natin dito sa ating tripod. Ayan. So, ito yung ating tripod. Ayan, medyo maliit lang siya. And this one is very lightweight. Ayan, pero wag niyo siyang ismulin. Kasi adjustable siya. Ayan, hindi siya maliit talaga. Na-adjust siya. Yun ang maganda sa kanya. Unlike doon sa mga iba ko na nakita na tripod na ganito kaliit, hindi siya adjustable. Kaya hindi ko rin siya mabili. This one, mukha siyang maliit, but adjustable. Ganito yung itsura ng tripod natin. Ayan, kapag ka-inopen mo siya. Ayan, so secure na secure yung ating phone because bukod dito sa tatlong paa niya, meron pang extra dito. And it has 3 extendable stage. 1, 2, and 3. Ayan, so medyo mataas na siya and okay na siya kung magba-vlog ka gamit tayong cellphone. Perfect ito para pagka nagbo-beauty vlog ka or yung nagba-vlog ka nang nakaupo na ganito, saktong-sakto lang sa mukha mo yung cellphone. Ayan, ang hindi ko lang masyadong nagustuhan dito, hindi kasi parang hindi yata naaalis ito. Okay, yung iba ko kasing tripod na aalis ito. So, ito, hindi siya naaalis. So, nakadikit siya. Pero ang good thing dito, ito ay naro-rotate. Ayan. Ayan. So, kung gusto mong iyuko o itagilid or kung anong pwesto ng gusto mo sa cellphone mo, pwede. Kung gusto mo siyang i-portrait, pwede. Ayan, pwedeng-pwede maski pang TikTok. Pagka gusto mo siyang luwagan, pipihitin mo ito and then gagalaw na siya and then hihigpitan mo kung gusto mo siyang ilock. Ayan, so this is our tripod. So syempre, hindi natin maikakabit yung cellphone natin sa ating tripod kung wala tayong cellphone holder. Ayan, so meron tayong cellphone holder dito. So ganito yung itsura niya sa malapitan. Merong tatak ng product dito. And ganyan ang itsura niya. Ayan, so meron siyang cold shoe. Ayan, para ilalagay mo dyan kung may mic ka or meron kang ilaw or kung ano yung ilalagay mo dyan na gamit. Ayan. Unlike dun sa mga iba na
cellphone holder, walang ganito. Kaya minsan, bumibili pa ng another na equipment para lang maikabit yung mic, yung ilaw, etc. So, ang maganda rito, handito na siya. Ayan, pwede mo na dyan ikabit. At the same time, isa sa nagustuhan ko rito ay dipihit talaga yun, no? So, pipihitin mo siya para lumuwag. Ayan. Kasi yung mga ibang cellphone holder, di spring siya, na matigas yung spring para ma-hold niya yung cellphone. Ito, may spring din naman siya. Yun nga lang, mas malambot yung spring niya. Ayan. So, ito talagang panglock na ito. Itong pinipihit na ito, yun talaga ang panglock natin cellphone. So, ang maganda rito, hindi napupwersa yung cellphone. Minsan kasi yun ang naging problem ko. Sa sobrang higpit ng cellphone holder, parang hindi niya na siya nakakabuti dun sa ating cellphone. And last but not the least, ay ang ating, charan! Ilaw. Napakahalaga ng ilaw kapag ikaw ay nagba-vlog. Especially kung ang vlog mo ay katulad nitong content ko na beauty vlogs. Kailangan talaga kitang-kita ang mukha. Ayan, hindi to katulad ng mga simpleng vlog na okay lang na medyo madilim. Dito talaga kailangan maliwanag na maliwanag at kitang-kita ka. Ayan, so ang maganda rito sa vlog kit na ito, kasama na ang ilaw. Ayan, maliit lang siya. Siyempre, i-open muna natin siya. Ito yung kanyang bukasan. Focus natin. Ayan, so ito yung bukasan niya. Pag pinindot mo siya dyan at pinindot, tutulak mo pala. Ayan, magbubukas na siya. So, ito yung walang ilaw. Ngayon, pindutin natin ito. Ayan, unang stage. 2, 3, 4, 5. Ayan, so ganyan yung ilaw niya. Maliwanag na, diba? Ngayon, kung hindi ka pa satisfied dito sa liwanag na to, ayan, pwedeng-pwede mong dagdagan yung ilaw mo. So, kasi meron siyang tatlong cold shoe. Ayan. Ang purpose niyan is, pwede mong insertan siya ng it's either mic or another ilaw. Ayan, papakita ko sa inyo. Meron akong ilaw ng Olanzi dito, yung nabili ko last year pa. So, ito yung luma kong ilaw na ginagamit ko dati. Ang hindi ko kasi gusto dito is, di battery siya. So, kailangan mong lagyan ng battery para gumana. Ayan, which is medyo magastos. Unlike dito sa ating bagong ilaw, hindi na siya di battery. Okay, rechargeable siya. And ang maganda rito ay Type-C siya. Ayan, no? So, may kasama siyang cord. Ayan, and then, syempre, i-attach mo na lang doon sa power brick. Ayan, so mabalik tayo sa ilaw. Kung hindi ka satisfied doon sa liwanag, pwede mong kabitan ng another ilaw. Okay, depende sa'yo kung ilang ilaw. Ayan, so magkakasya dyan ng kahit ilan. Kasi yung ilaw na bibilin mo, meron din ganun. So kabit-kabit lang. Kaya pag nakapag-ipon-ipon ka na at na-feel mo na ay kulang pa yung ilaw ko, so pwede kang magdagdag. Dagdag lang ng dagdag. Ayan. So pwede siyang ikabit sa mga sides. Ayan, yun ang maganda sa kanya. So dapat kapag bumibili kayo ng mga vlogging equipment, kailangan medyo futuristic kayo. Titingnan nyo yung future. Huwag kayong basta magtitipid lang, ay mahal. Titingnan nyo yung mga future na pangailangan nyo at yung future na gagawin mong pag-upgrade. So ngayon, ipapakita ko na sa inyo kung ano yung itsura na aking bagong-bagong smartphone vlogging setup. Ayan, so simulan na nating buuin. Ayan, so eto yung ating tripod. Okay, ikakabit natin dito siya sa ating cellphone holder. So, i-attach na natin yung ating cellphone. So, ang ginagamit kong cellphone na pang-vlog ay itong aking Poco F2 Pro. Medyo mabigat ito. Ayan, so, medyo wide rin siya. Kaya, pagka ginagamitan ko siya ng mga ordinary na na cellphone holder, medyo ang hirap hilahin. Ayan, so luckily meron ng ganito. Hindi ka mahirapang hilahin, hindi ka makikipaglaban kasi di pihit-pihit lang. Ayan, and then ilalak mo na yung iyong phone. Ayan, so ngayon, i-add naman natin yung ating ilaw. Ayan, so dito yung ating ilaw. Ngayon, kung medyo nakapag-ipon-ipon ka na, ayan, syempre dapat mayroong mic. Mahirap mag-vlog kapag walang mic. Kailangan may mic para maganda yung tunog. Ayan, so just in case naman na maisipan mo na mag-camera ka na, magagamit mo pa rin naman yung mic. Ayan, so
kung meron ka ng mic, dito mo naman ilalagay yon. Pero syempre, mag-ingat kayo sa pagbili ng mic dahil hindi lahat ng mic ay pupwede sa cellphone. Ayan! So, buo na siya. Ganda, diba? Pangmalakasan. Ang lakas pagka nagbablog ka sa kalsada na ito ang dala mo. Vlogger na vlogger ang dating. Diba? Bongga! Hello, guys! This is Teacher Wen at nandito tayo sa... Ayun. Ngayon, kung gusto mo naman siyang gamitin na nasa table lang, of course, ang gagawin mo lang ay i-open mo ito. So, papakita ko sa inyo kung anong itsura niya kapag nakapatong sa table. Ayan. So, kung ang trip mo ay beauty vlog katulad ng sa akin, ayan, ganyan naman yung setup natin. Diba? Caring-caring niya yung cellphone at ang mga accessories dun sa taas. Ngayon, ang tanong, magkano naman ba yan? Baka naman sobrang mahal. Pag maganda, mahal agad. Hindi. Kaya-kaya nitong pag-ipunan. So, magbibigay ako sa inyo ng tatlong presyo. Depende kung saan store nila kayo bibili. Ayan. So, available to sa kanilang official website. So, ang presyo niya ay $39.95. Kapag i-convert natin siya, that is 1,919.60 pesos. Yun nga lang, hindi pa kasama ang shipping fee. Medyo mura ng konti sa AliExpress, okay, $34.95. Kapag i-convert natin, 1,679.35 pesos. Hindi rin kasama ang shipping fee. So, sa Shopee, available din siya. Kaya, mas accessible sa atin yung Shopee kasi yan ang nakasanayan natin dito sa Pilipinas. So, sa Shopee, ang presyo niya ay 2,699. Medyo mas mahal ng konti sa Shopee. Pero, I believe mas makakamura kayo sa Shopee since maliit lang yung shipping fee at minsan malilibre mo pa yung shipping fee. Unlike dun sa first two, baka kapag inad natin yung shipping fee, medyo malaki. Pero syempre, depende pa rin sa location nyo kasi baka mamaya nasa abroad naman kayo, mas madaling... mas, kumbaga, mas maliit ang shipping fee kapag nasa ibang bansa. Pero sa Pilipinas, ang pinaka the best na pagbila natin is yung Shopee. So, para dun sa mga store, kung bet nyong bumili alinman sa tatlong store na yon, ilalagay ko yung link ng mga store nila sa description box below. Para kung gusto nyong bumili ng ganitong klaseng vlogging or filming equipment from Ulansi, madali kayong makakabili. Ayan! So, huwag kayong ma-turn off sa presyo. Ganun talaga. Mag-i-invest ka talaga kapag gusto mo yung maayos na gamit. Ako, dumaan ako sa talagang sobrang pagtitipid na ang nangyari, ayun, bile. So, sa sumatotal, sa dulo-dulo, mas marami pa yung nagastos ko kesa kung bumili ako ng maayos na kaagad. Kaya mula no, natuto na ako. Ayan, so that's all for today's video. Kung meron kayong mga request, any vlog basta related dito sa ating YouTube channel, ilagay lang po sa comment section below. Ayan, so huwag kalimutang i-thumbs up ang video na ito kung nagustuhan nyo, ha? So see you in my next one. Bye!